Sir, gandang araw. Oy, HPOs, bakit ka punta? Meron akong sadya sa inyo. Gusto ko sanang magpa-assignment sa video ayahin na pwesto kasi lagi na lang kritikan mo sa pwesto ko. Relax naman. Medyo critical kasi yung pwesto ko kaya nag-request ako sa inyo ng video ayahin naman para maka-relax naman tayo. Yun ang mahirap sa inyo, HPOs, no? Pagka magre-request kayo ng mga pisto, parang bilang officer, nahihirapan kami mag-discuss yan kung anong gagawin yan. Tapos parang lumalabo na yung mata ko pag nagagawa ko ng schedule. Wow! Parang halos siguro makita yung mga litra pag ginagawa ko, tinatype yung mga schedule nyo eh. Wow! May solusyon lang tayo dyan, sir. Ito, pampalinaw ng mata. Okay yan Wow! Pagka ganyan, parang lumilinaw ang mata ko pag saan ka nagre-request? Sa high lang na pwesto ba? Yung pa, taas-taas lang pa. Yun. Sige. Oo lang. Isang buwan ka doon, okay lang sa'yo? Ayun, sige, isang buwan ka doon. Simula bukas doon ka na ha. Basta, alam mo na.